A few moments later. So karon mga kasiyaw, lahi na putang pasiyaw. So mayong adlaw kanyong tanan. So kini usa na po ni ka contest. Japan, Amerika ug Pilipinas. Sige ra gining maga-enkwentro sila gyud. Kini maga kuan perminti kining enkwentro. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay? Pagahiay na pugulo. Nagya po'y hurado na sa ground gyapo na ilang kay mga tao. Pagtawag, contestant number 1, Japan. Kanang Japan lagi ng dalagan din mo sungag anang mga putaw o siminto. Mga tipak lagi ng mga siminto, mga bungkag. Tigil mo sa ng ulo. Bubak tumbling. Pakug-pakug, bunala ng ulog kahoy. Di yun maunsa. Ingo ng mga tao o daog na gina, palakpak yung mga tao. Palakpak mga tao, palakpak. Daog na gina, di na mapildi. Ade, tawag na pong ikaduang kontestant. Pag yung kontestant number 2, Amerika. Ito, Amerika. Back-tumbling ng Amerika. Ulo mo iki, tugpa ng yuta. Nabalik na namang liog, wagin mo sa ng ulo. Paghahiay kong ulo. Gipuspusan ng ulo og putaw. Mga tubo. Gipang puspusan. Nangapi-pi ginang tubo. Sa kagahi, singgit mga tao. Palakpak yung mga tao. Yung mga tao, kane, muna ning hitabuang nga mapildi ang Philippines. Kinagahian gi kayo. Grabe ng ipang bunal ng mga pi-pi. Di, ang Pilipinas di, magiging pa kawala sa paglaom. Pag iyo, ang atong last na contestant, Philippines, ipakita ang imong abilidad aron mo daog gikaane. Wow! Kung saon ni mong ni pagdaog ning kuntisa. Sige, announce ng kwan. Mga hurado. Philippines, asa naman ka? Walay Pilipinas singan sa tunga. Nasuko ng hurado. Asa maning Pilipinas? Ganihar maning announce, wa magid mo ha. Wag mo pakita ng Pilipinas. Unang hindi-decide ang mga hurado nga ang Pilipinas mo ipadag-on tungod sa kagahig ulo di kasabot. Ang galing, ang galing. Mo'y nagkadaog ang Pilipinas kay wala man mo tungha. Gasigig announce. Wagid mo duol. Di hindaog siya gahi kay ulo ang Pilipinas. Unang di gininyo mapildi ang Pilipinas. Tungod sa kagahig ulo, siya mo'y kampyonato. So, dinirtaman mo kasyaw. Salamat ka na yung tanan ha.